Ayon ang kaso. Yo mga kaboleros, andito na naman tayo. Isang player na nagmula sa Santo Tomas, Pangasinan, ang councilor, ang SK President ng Santo Tomas ay tinatawag na Uncle Drew. Hindi niya kinukuha sa laki ang paglalaro ng basketball, kinukuha niya to sa utakan dahil siya ay magaling at mataas kanyang IQ rate. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at kilalanin na natin ng player na to. Ako si Garnet, 22 years old, nakatira sa Santo Tomas, Pangasinan. Nag-aaral ako sa Philippine College of Science and Technology, PhilSST, Pangasinan. Siya ay naglalaro para sa kanyang eskwelahan at para sa kanyang bayan na Santo Tomas. Ayon ang kaso. Para makilala natin si Garnet, may katanungan tayo para sa kanya. Nag-start ako maglaro ng basketball noong 7 years old ako. Ang naging inspirasyon ko sa paglalaro ng basketball ay ang aking pamilya. Dahil bata pa lang ako, andyan na silang nakasuporta sa akin. Paano ako nag-step up sa pangarap ko? Nagpursige akong matutong maglaro ng basketball hanggang sa naging varsity player ako. Papayo ko lang sa mga kapwa ko manlalaro. Work hard lang lagi. Makinig sa mga coaches. Huwag kalilimutan ng Rerespeto. At be humble always. Ako rin sa mga version ng 24. Dahil sa gobyerno. Yung yung posisyon. Nasa paglalaro.
kabuleros, maraming salamat sa pagtambay at nakilala natin mabuti si Garnet. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating videos.